Shake! Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Kalbo! Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Give it a quick check. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. At syempre, kayo pa rin po'y nakatutok dito sa pinakamaangas na programa sa radyo. Ala ng iba pa, ito ang programang EDSA. Siyempre, pinangungunahan po yan ng napakalupit, napakaastig, napakatalino sa lahat. Wala nang iba pa! Hindi, pero Jose pa rin, kag nagaraguma. Siyempre mga kabisyo, kasama nyo rin po, inyo pong abang lingkod, The Prodigy, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Hindi ako yan. At syempre, hindi naman po makukumpletong tropang EDSA pag wala ang napaka-cute at napaka-kulit na si Duda! Hello po sa inyong lahat po! Magandang gabi po sa inyong lahat! At sa mga pauwi na po sa kanilang mga houses, good evening po! Ingat po kayong lahat! Make sure po, Uncle, dapat pag uwi niyo po sa bahay, pag salubong po ni Ante, dapat kinikis niyo po! Dapat pag nag-kiss, nakalabas yung dila! Hoy, Duday! Bihira! Saan mo naman narinig nakita yung kiss na nakalabas yung dila? Bihira naman Aray! Bakit na? Ay, peste ka! Bakit mo sinisigawan yung apo ko? Hindi kasi tama ba yun yung nagkikis lumalabas yung dila? Meron ganon, nakita ko. No. Ano namang sa'yo niyo narinig ng bata? Ano sabi mo? Oo nga tang, meron nga, may nakita din ako. Sino ang nakita mo pag nag-kiss nakalabas yung dila? Si Uncle Dagol tsaka si Totoy Bato. No. Ay naku, makabisi din na natin patatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. Netizen na si John Albert sa Nico's post sa Facebook group ay medyo nakapag-touchdown ng puso ng karamihan matapos niyang ma-share ang picture ng isang matandang babae sa kalsada na kung saan inampon ang mga stray kittens and dogs. Ayon pa sa kanyang post, nilapitan niya daw yung mga aso at pusa at tila mababait naman at hini-encourage niya ang lahat na kung makita at madaanan nila ay magbigay po sila ng mga dog and cat food. Okay, tang, logican na natin to! Ay sige, wag mo nang patagalin yan para mahibas-basan. Logican mo na yan! Logica na yan! Logica na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Basic! Ito yung basic natin na makikita sa mga scavengers o yung mga nangangalakal ng basura para mabuhay lang o yung mga taong nasa bangketa lang natutulog. Basic talaga, mapapansin mo na may mga hayop silang kasama. Kung hindi pusa ang kasama, hayop. Minsan, ang hayop na kasama nila, sino tang? Yung asawa nila. No. Maluhoy ka. Well, mga kabisyo, now logican po natin, ha? Bakit po ang mga street dwellers o scavengers sa kalsada ay may alagang aso't pusa? Ayan, isa po sa mga dahilan po dyan,
para po kasama sa kanilang komunidad. Ang mga aso't pusa po ay maaring maging kasama at kaagapay ng mga street dweller sa kanilang araw-araw na buhay sa kalsada. Makakatulong din po ito sa pagpangalaga ng kanilang emosyonal na kalagayan. O, di ba? Ito pa rin po ang programang EDSA dito sa 90.7 Love Radio.